Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatangal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Isang mapagpalang araw po sa iyo, Sir PB. Sana po sa pagbasa nyo ng kwento kong ito ay nasa mabuti din po kayong kalagayan. Ilang buwan na rin po akong sumusubaybay sa inyong programa at talaga naman pong nakakawala ng pagod at nababawasan din ang akin pong pagka-homesick. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo at sa mga sender na nagbabahagi ng kanila pong mga kwento. Ito rin po ang dahilan kung kaya nais ko ring ibahagi yung akin pong karanasan. Tulad po ng marami na nakaranas po ng kababalagan tungkol sa mga engkanto at aswang na napakinggan ko po dito sa inyong programa. Ako man ay laki din sa probinsya. Doon na po ako pinanganak. Napapunta na lamang ako sa Maynila noong ako po ay nag-a-apply na at nagbalak ng mga ibang bansa. Ang una ko pong karanasan ay naganap noong ako ay mga maglalabing 1 taong gulang pa lamang. Nangyari po ito sa amin ng akin pong kaklase na siya ring itinuturing kong matalik ko pong kaibigan na si Warren. Pauwi na po kami noon galing sa paaralan. Ang paaralan po na aming pinapasukan noon ay nasa tabing kalsada, habang ang amin naman pong mga bahay ay nasa itaas pa ng bundok at mahaba-habang lakaran pa ang ginagawa namin bago iyon marating. Bali pagdating po namin sa bandang itaas ay doon pa lamang kami magkakahiwalay ng daan. Minsan habang paket kami ng bundok pa uwi ay may sinusundan kami noong isang matandang babae. Siguro ay mga 70 anyos na ang edad niya noong mga panahong iyon. Pero malakas pa at maliksi. Kilala namin iyon. Katunayan, iyon ay yung pinaghihinalaang aswang doon sa aming lugar. Habang nakasunod kami sa kanya, dala ng kapilyuhan ni Warren, ay bigla itong humuni na parang aswang. At dahil nga sa may pagkamaloko talaga yung kaibigan ko, ay ilang beses pa niya iyon pinaulit-ulit na tila ba sinasadya niyang iparinig talaga doon sa babae. Habang ginagawa niya iyon ay kinakabahan din ako. Bagaman hindi talaga malinaw pa sa akin kung ano ba ang kanyang magiging reaksyon. Kaya sinasaway ko ang kaibigan ko pero ayaw talaga nito magpapigil. Nagpatuloy ito sa kanyang ginagawa. Maya-maya ay bigla naming napansin na huminto yung babae sa kanyang paglakad. Pero nanatili lamang ito sa kanyang kinatatayuan, ni hindi rin ito lumingon sa amin. Para ba siyang nakikiramdam at nag-iisip. Nang mga ilang sandali pa ay nagpatuloy na uli siya sa paglalakad, kung kaya sumunod din kami. At muling lumika ng huni ng aswang si Warren. At kapwa kaming nagulat nang bigla itong lumingon sa amin at galit na galit ang kanyang mukha. Sa isang iglap ay mabilis na nagbago ang kanyang aura. Naging mabalasik iyon at sinugod kami na nakataas pa ang kanyang mga kamay na naninigas. Sa takot at pagkagulat namin ay napatakbo kaming mabilis pabalik.
Nagsisigaw kami sa daan at humingi ng tulong. Natatandaan ko pa noon na yung bag na gamit ko ay dati nang may butas. Pero hindi namang kasya ang kahit alinman sa mga gamit ko doon. Pero dahil sa pagkataranta at bilis ng aming pagtakbo, ay hindi ko na malayan kung saan iyon sumabit. Kung kaya nagkandalaglagan ang mga gamit ko sa lupa at nagkalat. Naaramdaman ko iyon pero hindi ko na pinansin dahil sa sobrang takot. Bago namin masapit ang ilang mga kabayan malapit doon sa may kalsada, ay nakasalubong naman namin si Mang Philip. Magsusuga ito ng kanyang kalabaw kung kaya nagsumbong kami sa kanya at humingi ng tulong. Pero nang lumingon kami at ituro yung babae na si Aling Ising, ay wala na iyon sa aming likuran. Kaya pare-pareho kaming napakamot na lang sa aming mga ulo. Nakisabay kami kay Mang Philip pero hindi naman siya aabot pa hanggang doon sa itaas. Pinulot ko yung mga gamit ko na nagkalat sa daan. Nagkasundo kami ni Warren na siya na muna ang sasamahan ko pauwi sa kanila. Pagkatapos naman, ihahatid nila ako ng kuya o tatay niya. Habang nasa daan ay kinakabahan kaming pareho. Naisip kasi namin na baka nag-aabang lang si Aling Ising at nagtatago sa gilid ng daan, na baka bigla na lang kami nitong sunggaban. Pero sa awa naman ng Diyos ay narating namin ng payapa ang bahay nila Warren. Pagdating namin sa kanila ay naabutan namin ang kanyang ina na naghahanda na ng kanilang hapunan, habang yung tatay naman niya ay umiinom na ng tuba at maganda na ang pagkakaplastar nito sa harap ng kanilang lamesa na nakasandal pa sa isang haligi ng bahay nila at namumulutan ng baog, o kung sa Tagalog pa ay daing. Nung mga oras na iyon ay wala pa ang kuya ni Warren dahil nagsuga ito ng kanilang alagang kalabaw. Agad na ikinuwento naman ni Warren ang nangyari sa amin sa kanyang mga magulang at napabulala sila na totoo pala talaga ang kumakalat na balita na aswang nga si Aling Ising. At medyo may pag-aalala sa tinig ng kanyang ina na sinabing buti raw at hindi kami noon inabutan. Pinakiusapan ni Warren ang tatay niya na kung maaari ay ihatid nila ako doon sa amin. Medyo malayo-layo pa kasi yung bahay namin. Kami kasi ay nasa bandang ibaba pa. Pero nagsabi ang tatay nito na amin na lang daw hintayin ang kuya ni Warren at pauwi na rin naman daw iyon. Nang marinig ko iyon ay nag-alala naman ako dahil sa baka dumayo rin ang inuman yon at kung anong oras pa makauwi. At madilim na rin kasi noong mga sandaling iyon. Kaya sinabi ko na lang sa tatay ni Warren na may masarap na pulutan si tatay sa bahay dahil sa nakahuli ito ng bayawak. Dagdag ko pa ay nagpabayan ito noong nakarang araw at maraming biniling isda na iliw at tambilawan. Ang iliw, pagkakaalam ko, ay isang uri ng flying fish na medyo mahaba ang uso, at yung tambilawan naman ay isang uri ng swordfish na bilog ang katawan at kulay green ang kanyang tinik na meron ding mahabang uso. Sa ibang probinsya, ang tawag po yata dito ay yung balo. Sana ay tama yung pagkakaunawa ko. At yun na nga po, balik tayo sa aking kwento. Dahil sa binanggit ko ay biglang napatanong ang tatay ni Warren na si Mang Naldo kung tuloy pa rin ba raw ang tatay ko sa panananggot at kung marami ba daw itong tuba. Sumagot ako ng oo at sinabing marami dahil magaling naman talagang mananggot ang tatay ko.
at kilala ang kanyang tuba na isang uring tuba na matamis. Bigla ko na lang nakita ang tatay ni Warren na tumayo. Dinampot ang kanyang sombrero at itak. Pinatakpan pa sa nanay niya yung natirang pulutan nito na daing at kumuha na ito ng flashlight. Natuwa naman ako dahil sa wakas ay makakauwi na rin ako sa amin. Nang mapatingin ako sa kaibigan kong si Warren, ay nakangiti ito sa akin na parang sinasabi niyang bumilib siya sa aking naisip. Nang nasa daan na kami, ay bigla na lamang napahinto si Mang Naldo. At napalingon pa ito sa amin, sabay sumenyas, na para bang sinasabi niyang huminto muna kami at wag maingay. Kaya mabilis naman namin siyang sinunod. Napansin kong nakiramdam itong mabuti. Makaraan ng ilang sandali, ay nagpatuloy na rin ito sa paglakad. At kanya kaming sinenyasan na magpatuloy na. Nang makarating kami sa bahay, ay takang-taka ang nanay ko kung bakit noon lamang daw ako nakauwi at kasama ko pa sila Warren at tatay nito. Kaya agad naman naming sinabi ang dahilan. Napansin kong wala si tatay kaya aking tinanong si nanay. Nalaman namin na hinahanap pala ako nito. Pero maya-maya lang ay narinig na namin ang boses niya. At nagulat din nang makapasok ng bahay nang makita kaming lahat na naroon. Si nanay na ang nagpaliwanag sa kanya. Di nagtagal ay nagpaalam na sila Mang Naldo at sinabi nitong kanila lamang daw akong inihatid. Pero alam kong pakunyari lang iyon dahil alam nitong yayayain siya ng tatay ko at ganun nga ang nangyari. Sinabihan siya ni tatay na mamaya na umuwi at magtagay daw muna sila. Nagpasalamat din si tatay dito dahil sa paghatid nila sa akin. At kitang-kita ko na umaliwalas na bigla ang muka ni Mang Naldo nang makita na niya ang mangkok na naglalaman ng ginataang bayawak na namumula sa sili. Ilang sandali lang ay inilabas na rin ni tatay yung iliw at ang bilawan sa magkahiwalay naman na lalagyan at masaya silang nag-inuman. Pero sa kalagitnaan ng kanilang inuman ay narinig namin ni Warren na kanilang napag-usapan ang tungkol kay Aling Ising. Dalaga pa pala ito ng unang mapabantog na aswang. Dahil sa may tagaroon pala sa amin na nakakita dito na nasa silong ng isang bahay sa alanganing oras ng gabi. Narinig kong nagsalita din ang nanay ko na tulad ng nanay ni Warren ay sinabi nitong buti daw at hindi kami naabutan. Kung hindi ay baka dinumog daw kami talaga noon. Tumagal pa ang kanilang inuman. Nakakain na kami't lahat ni Warren ay patuloy pa rin sila. Ang tatay naman niya ay hinaina na rin ng kanin para makakain habang namumulutan. Hanggang sa hindi ko na namalayang nakaidlip na pala ako. Nagising na lamang ako nang kalabitin ako ni nanay at sinabing uuwi na raw sila Warren. At nagpaalam na nga rin sa akin ang kaibigan ko. Ganon din ang tatay niya. At nagpasalamat naman ako sa kanila. Kinabukasan, pagdating ko sa aming silid-aralan, ay nagtaka ako kung bakit wala pa si Warren. Karaniwan kasing nauuna talaga sa akin iyon kung hindi man kami magpang-abot sa daan dahil sa mas malapit di hamak ang kanilang bahay kaysa sa amin. Kaya kinabahan ako at nagkaroon ng hindi magandang isipan na baka may kinalaman sa nangyari kahapon ang hindi niya pagpasok nung araw na iyon. Mabilis na lumipas ang araw. Nang pauwi na ako, ay wala kong naging kasabay paakyat ng bundok. Napatingin pa ako sa nagsangang daan
kung saan kami madalas na naghihiwalay ni Warren. Gusto ko sana siyang puntahan sa bahay nila upang alamin kung ano nangyari, kung bakit hindi ito nakapasok nung araw na iyon, pero natatakot ako na baka makasalubong ko si Aling Ising sa daan. Kaya dumiretso na lang ako sa amin. Pagdating ko sa bahay ay sinabi ko sa aking mga magulang na hindi nakapasok si Warren. Nabakas ko kaagad ang pag-aalala sa mukha ng mga magulang ko, pagkat maging sila ay nagkaroon din ng masamang kutob na baka may kinalaman ang nangyari noong nagdaang araw, na napabulalas pa nga ang nanay ko noon na kung ano na raw kaya ang nangyari kay Warren. Nang sumunod na araw, pagdating ko sa aming paaralan, papalapit pa lamang ako sa aming silid ay nakita ko nang nag-uumpukan ang aming mga kamag-aral, at halatang may malaga silang pinag-uusapan. Bigla akong kinabahan nang makita ako ng isa sa kanila ay agad na sinabi sa akin na patay na raw si Warren. Halos hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Naluha ako at talaga namang nalungkot. Hindi ko akalain na yung pangyayari palang iyon ang siyang magbawakas ng kanyang buhay. Ang inaakala niyang laro at biro lamang ay siya palang magiging mitsa ng kanyang buhay. Nanghina ako at nawala ng gana nung araw na iyon. Biglaan iyon at hindi ko talaga inaasahan na sa ganun mauuwi ang lahat. Nung kabahan ako nang makita kong aking mga kamag-aral na nag-uusap sa labas ng aming silid, ang nasa isip ko nung una ay meron lamang itong malubhang karamdaman. Yun pala ay wala na ito. At hindi ko na pala makakasabay pa sa pagkain, lalo na sa pag-uwi. Wala na yung kaibigan ko na halos buong panahon ng pag-aaral ko ay aking kasama at kakulitan sa daan. Biglang nagbalik lahat ng alaala naming dalawang magkaibigan. Malinaw na malinaw pa sa akin nung mga oras na iyon yung masasayang ngiti ni Warren habang naglalaro kami sa daan at naghahabulan. Gayon din yung pagkukwentuhan namin kapag nagpapahinga kami sa daan. Napasubsob na lamang ako sa armchair ng upuan ko. Nang mag-uuwian na ay bigla ako nakaramdam ng galit para kay Aling Ising nang aking maalala ang mga nangyari. Naisip kong napakasama nito, na bakit kailangan niya talagang kunin ang buhay ng kaibigan ko, gayong wala naman siyang karapatan na gawin iyon. Akyat ako ng bundok ay wala akong naramdamang takot. Naisip ko pa nga na sana ay makasalubong ko yung matandang babae na iyon. Natatandaan ko pa ngang inilabas ko noon ang aking ballpen at hinawakan ng maigpit sa isa kong kamay. Ngunit sa halip na si Aling Ising ang makasalubong ko, ay laking gulat ko nang makita ko ang aking nanay na papalapit sa akin. Na nang makita ako ay mabilis na tumakbong papalapit at niyakap ako ng maigpit. Tuluyan na akong napaiyak. Alam kasi ng nanay ko kung gaano kahalaga sa akin ang kaibigan kong si Warren. Mga bata pa lang kami ay talagang matalik ko na itong kaibigan. Nalaman na rin pala ng nanay ko ang nangyari. Nag-alala daw siya sa akin, kung kaya sinundo niya ako dahil alam niyang malulungkot ako. At nag-alala din siya na baka ako naman ang isunod ni Aling Ising. Umuwi kami ni nanay. Pagdating namin sa bahay ay nakahanda na rin pala noon si tatay at makikipaglamay kami. Kaya pagkatapos kong makakain ay umalis na kami ng bahay. Pagdating namin doon ay marami na rin ang mga tao. Nakita ko ang mga magulang ni Warren. Mugto ang mata ng kanyang ina, maging ang tatay at kuya nito ay halatang
marami nang naiiyak. Naisip kong hindi rin nila matanggap ang nangyari kay Warren, na malamang ay nagulat din sila sa bilis ng mga pangyayari. Lumapit kami sa kanila at ipinaabot ang aming pakikiramay. Niyakap naman ako ng kanyang ina at sinabing marami raw ikinukwento si Warren tungkol sa akin sa kanila. Lagi daw ako nitong ibinibida. Kaya alam daw nila na matalik kami magkaibigan ng kanilang anak. Nang makaupo ang aming mga magulang ay nagkwentuhan sila. Doon ko nalaman na hindi pala karaniwang sakit ang ikinamatay ni Warren. Usap-usapan din doon sa lamay na yung matanda na si Aling Ising ay isa rin palang batikang mangkukulam bukod sa pagiging aswang nito. Kwento pa ng nanay ni Warren, bigla na lang daw itong dumaing ng pananakit ng kanyang ulo at dibdib nang sumunod na araw matapos ang nangyari sa amin. At kinabukasan ng madaling araw ay namalaya na lamang nila itong wala ng buhay at malamig na. Nagising pa raw noon ang kanyang ina ng bandang hating gabi upang silipin ito at kamustahin. Nakita naman daw niyang mabuti ito habang nagpapahinga. Kaya hindi daw talaga sila makapaniwala sa mga nangyari. Naramdaman ko naman ang galit sa pananalita ng tatay ni Warren, na napabulong pa nga ito kay tatay na gusto raw niyang makaganti. Matapos silang makapag-usap ay tumayo na ang mga magulang ko at sumilip sa ataol. Mahal ko ang kaibigan ko pero wala talaga akong lakas ng loob na makita siya sa loob ng kabaong noong mga oras na iyon. Parang hindi pa rin kasi ako makapaniwala na makikita ko siya sa loob noon. Nagtagal pa kami ng ilang mga oras doon. Tamang-tama naman dahil sa wala akong pasok kinabukasan. At kaya nga malakas ang paniniwala ng marami na kinulam ito dahil sa Biyernes ito namatay. At ibang-iba umano ang mukha ni Warren. Para daw itong tumanda ng ilang taon. Sabi pa nila ay hindi pa talaga nito nais na lisanin ang mundo. Nang mga alaunang pasado na ng madaling araw ay bigla na lamang umalulong ang mga aso. At bigla kaming nakarinig ng malakas na sigaw na sinasabing sa puno daw ng duwat. Kaya mabilis na nagsikilos ang mga kalalakihan, kanya-kanyang dampot ng kung anumang pwedeng gawing armas. Ang tatay naman ni Warren ay agad na kumuha ng itak. Sumunod ako sa mga tao at narinig ko yung malakas na pagpagaspas. Ngunit wala akong nakita dahil sa madilim. Nagsigawan ang mga tao ng doon-doon at ayon pero wala akong maaninagan. Hanggang sa humupa na ang komosyon. Sabi ng mga taong naroon, sadyang ganun daw talaga. Binibisita ng mga ito ang kanilang mga biktima. Sabi naman ng ibang naroon sa lamay ay parang ipinapamukha pa umano ng aswang sa mga naiwan na mayroon itong gusto daw ipaiwatig na para bang nagmamalaki. Nakadalasan daw iyon ay kanilang ginagawa kapag sila ay nakapagiganti na. Nang marinig namin yon ay natigilan kami dahil kung tutuusin nga at iisipin ay may kasalanan din talaga si Warren. Ngunit ang hindi ko lubos maisip ay bakit naman kailangan niyang patayin talaga. Nang mga 2:00 pasado na ay nagpaalam na kami sa mga magulang at kuya ni Warren. Sinabi na lamang ni tatay na babalik kami. May trabaho pa raw kasing naghihintay sa kanya. Tumangulang naman ang tatay ni Warren at minsan pang nakipagkamay. Nang malapit na kami sa bahay ay bigla namang natigilan si tatay. Hinawi niya kaming dalawa ni nanay at nagtago kami sa may puno. Sinabi ni tatay na mayroon umanong nasa bahay. Bumulong ang nanay ko at tinanong si tatay
kung magnanakaw raw ba iyon. Isip kasi ni nanay, baka nalaman na nakipaglamay kami kung kaya sinamantala at umatake sa bahay namin. Pero nakita kong umiling si tatay at sinabing may aswang. Bigla akong kinilabutan nang marinig ko iyon. Dahil doon ay bumalik kami kanila Warren. Nagmamadali kami noon. Di ko alam kay tatay kung bakit. Pagdating namin doon sa lamay ay agad niyang kinausap ang tatay ng kaibigan ko at nagpaalam sila sa amin. Umalis silang dalawa na parehong may dalang itak. Makaraan ng ilang oras ay nakita namin silang pawis na pawis at humihingal. Nang mag-usisa sila nanay kung saan sila galing at kung ano ang kanilang ginawa, ay wala silang sinabing anuman. Kahit pa nga naroon kaming lahat sa isang silid na nag-uusap. Lumipas ang ilan pang mga gabi at araw hanggang sa amin ang ihatid ang kaibigan kong si Warren sa huling hantungan nito. Napuno ng malalakas na iyakan ang sementeryo. Masakit talaga at hindi matanggap ng mga naulila niya ang kanyang maagang pagkawala. Maging ako ay hindi ko na napigilan pang hindi maiyak. Sa mahinang tinig ay nagpaalam ako sa kaibigan ko. Mabilis na lumipas ang panahon. Minsan ay sinama ako ni tatay sa panunulo. Kasama din namin noon ang tatay at kuya ni Warren. Simula kasi nang nawala si Warren ay mas naging malapit pa ang aming mga pamilya. Nang marating na namin ang pusod ng gubat, ay napadako kami sa isang panig noon na may tinayuan ng bahay. May ilang bahagi pa ng bahay na natira ngunit halatang nasunog ito. Kung kaya naibulalas ko kung kaninong bahay kaya iyon at sino ang nakatira. Narinig kong nagsalita ang tatay ko matapos makapagsindi ng sigarilyo at sinabing iyon daw ay ang bahay ni Aling Ising. Kinabahan ako at talaga namang kinilabutan. Biglang nagsalita rin ang tatay ni Warren at sinabing saan man naroon ang kanyang anak ay nakamit na umano nito ang hustisya at nagsimula na silang magkwento. Na nung gabi pa lang iyon na may aswang sa bahay namin, naisip agad ni tatay na iyon ay si Aling Ising at inaabangan naman kami upang ako naman ang isunod. Na sigurado umanong matapos gawin yung pagbisita sa amin ay kanya naman akong kukulamin. Dahil ganun raw ang ginawa kay Warren. At iyon naman daw ang sinamantala ng tatay ko kung kaya sinikap niyang makabalik kami kaagad kanila Mang Naldo upang ipagbigay alam dito. Dahil nga sa nasabi nitong gustong makaganti. Kung kaya umalis sila at humingi ng tulong sa isang manggagamot. Pagkatapos noon ay pinuntahan kaagad nila ang bahay namin. Ngunit hindi na nila naabutan yung aswang doon. Kung kaya, dumiretso na sila sa mismong bahay nito. Kasama pa rin yung manggagamot. Pagdating nila sa bahay ni Aling Ising, ay agad silang nag-usisa at nalaman nilang wala pa rin ito. Kaya, isinagawa na kaagad ng manggagamot ang kanyang seremonya at orasyon. Binaliktad rin umano nila ang gatong at isang bahagi ng sahig nitong kawayan. At nang bumalik na ito sa bahay niya, ay doon na ito namatay. At kanilang sinunog ang nasabing bahay nito. Doon naging malinaw sa akin ang lahat. Kaya pala hindi ko na nakikita pa si Aling Ising mula noon. Kaya naniniwala akong ang buhay ay sadyang mahiwaga. May mga nangyayari na hindi natin kaya ipaliwanag at mahirap talagang paniwalaan. Kaya walang sino man ang maaaring magmalaki pagkat ang akala mong nalalaman mo ng lahat
ay kabaliktaran pala. Dahil ang totoo ay kakarampot pa lamang ang ating mga nalalaman at nauunawaan. Pero isang bagay ang nasisiguro ko, base sa aking mga naging karanasan, lahat ng bagay na gawin natin dito sa mundo ay may kapalit. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at muli po, maraming salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.